Hello po mga mamamayang, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapon pong ito ay magluluto po ako ng ubi flavor na biko. At ito na po ang mga sangkap sa aking biko na ubi na lulutuin. Unang-una, 2 pounds na malagkit sweet rice, ubi powder, 1 cup ng white sugar. Tapos gagamit po ako ng ginger juice. Nilagay ko po muna siya sa blender, tapos tinanggal ko yung juice at ayan na po siya. Mga half cup po ng ginger juice. 2 cans ng gata. At iyan lang po lahat ang aking ingredients na gagamitin. Uumpisahan ko na po itong hugasan ang ating malagkit rice. Ang una po nating gagawin ay ilalagay po muna natin to sa ating cooking pot, itong ating malagkit rice. Ayan na po. Huhugasan po natin to ng 3 beses itong ating malagkit rice. Ngayon po ay maglalagay lang po ako ng konting tubig dito sa ating cooking pot na may malagkit rice. At pagkatapos po ay lalagyan natin ng gata para sa kanyang sabaw. Yan. Ngayon po ay isinalang ko na po siya sa ating stove. At tatakpan po muna natin to para maluto. Ngayon po ay maglalagay lang po tayo ng konting tubig dito sa ating maliit na lalagyan. Tapos ititimpla ko po ito. Paunti-unti lang muna. Ngayon po mga mamamayang na natimpla ko na po yung ubi powder, ay maglalagay po ako ng ubi flavor para sa ating pampakulay. Ganyan po muna karami. Ngayon po ay magiging ganyan na ang kulay niya pagkatapos kong nalagyan ng ubi flavor. Tapos ready na po nating lutuin ito. Ngayon po ay ilalagay na natin yung gata sa ating kawali. Pagkatapos po ay ilalagay ko na po yung ginger juice. Ngayon po ay ilalagay na natin ang ating asukal. Para po kung kulang po ng asukal ay pwede pa po natin dagdagan. Ngayon naman po ay ilalagay ko na po ang ating ubi flavor na powder dito sa ating gata.
Tapos hahalo-haluin lang po natin. Ayan na po. Kumulay na po siya. Papakuluin lang po natin ito. Ayan na po siya mga mamamayang, kumukulo na. Magdadagdag lang po ako ng konting asukal. Kasi pag nailagay ko na po yung malagkit ay tatabang po siya. So, kailangan ko po ng konting asukal. Ngayon po ay pwede na nating ilagay ito sa ating gata. Tapos hahalu-haluin lang natin to. Tapos pag ganyan na po ang itsura niya ay luto na po siya. Ngayon po ay papatayin ko na po yung stove. Ngayon po ay gagawa po tayo para sa toppings ng ating biko. Tapos pag ganito na po ang itsura ng inyong pang toppings ay patayin nyo na po ang stove nyo kasi ready na po yan. Ito na po mga mamamayang ang aking OB flavor na biko. Sana po ay makuha nyo ang reseping ito. Sana mag-subscribe po kayo. At maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!